So, what's up mga tol? Tapos na natin tong ating terrace, tong ating barandilya. Yan, tapos na natin. Tapos na natin tong pintura ng puti nung una. Tapos nasilihan natin. After nun, nilihan natin. Tapos nilagyan natin siya ng white. Yan, so yan. Tapos na nating malagyan siya ng white. Nalagyan na rin natin ito ng tiles. Yan. Dito. Nalagyan na rin natin yan. Yung harap. So ngayon mga tol, ready na ito sa ating finished touch. Yan. Lagyan na natin siyang 3D marble painting. Ito. Itong ating barandilya dito sa ating terrace. Yan. Itong ating mga chest. Yan, lagyan natin ito. Ito yung ating gagamiting pintura. Yan, itong light yellow. Yan, parang ano siya, light orange na light yellow. Wala na kayo dyan. So ito, black siya na medyo nilagyan ko siya ng red. So ito, light brown. Yan. So ngayon, pipilinis na natin siya. Yan. Tapos na itong ating barandilya. Yan. Tapos meron pang ano pa siyang skin coat. Aray ko, sakit. Sakit ng puso ko. Ang puso ko. Sakit nung nalaman kong meron na pala siya. Alam kong hindi ako ang hinahanap ng iyong mga. So ayun. Kaya nung sumunod na nagtry akong i-chat siya, sinabi ko na lang ang alamat ng damong makahiya. Total, ganun din naman hindi naman din tayo papansinin Diba? Kaya huwag kayo iiyak. Ayun, ganun talaga pero sabi whatever it takes, whatever happens, life must go on. Diba? So yun, kaya ito, tuloy na natin to. Tara, let's go, tapusin na natin to.
So ayan mga tol, natapos na natin ang ating marble painting. Ayan, dito sa ating ginawang Barandilya. Ayan, pati dito sa harap. Ayan, tapos na natin siya. Ayan, ang ating chest na marble. Ayan. So ayan mga tol, tapos na natin. Ngayon mga tol, ang susunod natin ay ang i-finish touch na natin to. Lalagyan natin siya ng top coat. Hindi natin siya pwedeng gamitan ng compressor kasi medyo maamoy yung ating pagka ginamitan natin ng compressor. Tayong kapitbahay dito tsaka maraming mga bata, so mamano-manuhin na lang natin to. Gagamitin na lang natin ng brush kasi hindi siya pwede ng roller dahil hindi naman siya plain. Kaya natin siya tatap coat para yung ginawa natin marble painting nito hindi siya kagad, hindi siya basta-basta kukupas. Yun ang purpose nun. Wait a minute. Say the line. Hindi katulad niya, ang dali niyang kumupas. Diba? So ayan, let's go. Tapusin natin to mga tol.